Magandang Denise and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag! Hello, hello! Mabuti po. And I'm glad to see you all again. And I'm back. Ayan. We're so happy to see you here. Ba't ang ganda mo ngayong umaga? Ano ang sekreto ng ganda mo ngayon? Ay. 1 hour po na preparation. Yun po ang sekreto. Akala namin you woke up like that ibang klase. Yun po talaga. Oo. But of course, Denise, ngayong umaga, it's all about Bubble Gang. Can you recall ba your first episode with Bubble Gang? Honestly, hindi ko na po ma-remember yung very, very first kung ano po yung una talagang episode na nakasali ako eh. But I can still remember the very first, mga few weeks, yung mga first year ko, and parang bagets na bagets yung feeling. Yung parang hindi mo alam na ano ba itong nangyayari. Yung parang ginagawa mo lang siya. Kasi nag-start po ako sa Bubble Gang, I was, parang 18, 19, parang gano'n. Ngayon po, wag na nating alamin kung ilan. Oo, okay lang. Pero paano mo ba nakagaanan naman ng loob yung the rest ng stars ng Bubble Gang? I guess parang wala naman po akong choice. Joke lang. Alam niyo naman tayo mapalabiro. Hindi naman po mahirap kasi talagang puro nagkakasiyahan lang po kami lahat doon yung mga cast. Parang ang hirap naman na nagpapatawa kami pero very kami parang nagkaming galit or in a bad mood. So madali kang makarelate sa kanila kasi we're all just having fun doing what we love to do, and that is making people happy and laugh. Right. So, madali lang naman. Correct. At ngayon nga, 26 years na ang Bubble Gang. How do you feel na kasama ka dun sa celebration na yon? Oo nga po, 26 years, mga kapuso, full-grown adult na kumbaga kung isang tao ang Bubble Gang. Pero ito pong celebration namin is our 25th anniversary celebration kasi nga last year po, di ba, unfortunately, we were all in parang lockdown, so hindi tayo nakapaghanda. Pero ngayon, on our 26th year, celebrating our 25th anniversary, nothing really new, walang nagbago, very excited pa rin, very happy, very grateful. It's always the fresh new feeling na parang kakasali ko lang, warang ganun. Right. Ano ba sa tingin mo din, Denise, yung sikreto ng longevity naman ng show? I think because we are all having fun. Yun lang po siguro talaga yun eh. Kasi if you love what you do and you're having fun doing it, parang kahit anong dumating na challenges, magta-triumph kayo as a team. And of course, yung creative team then behind the show, diba? Like sila Kuya Bitoy, the whole staff, and the production team. What makes the show run for a long time. Pero I can say na parang yun nga, we're all having fun, kaya madali lang, magaan yung trabaho, parang gano'n. Oo nga eh. Ito Denise, syempre kaka-celebrate lang nga ng 26th anniversary, as you said, 25th din na anniversary celebration ng Bubble Gang. Ano ang mensahe mo sa lahat ng mga sumusuporta ng inyong show for the past years? Mga kapuso, maraming salamat po sa suporta nyo over the past 26 years na nasa ere po ang Bubble Gang. Hindi po aabot yung show ng ganito katagal kung hindi po sa suporta at pagmamahal ninyo. Sana po patuloy kayong makakuha ng kasiyahan, ng comfort sa Bubble Gang dahil talaga naman pong our only goal is to make you happy, your daily life happy. Kahit tuwing Biyernes ng gabi, tumawa tayo, no? Ayun po. Right. At sa lahat na ating mga kapuso dito sa Mindanao, ano din ang message of hope and inspiration mo naman sa kanila, Denise? And at the same time, invite them also to follow you in all of your social media accounts. Mga kapuso po namin dyan sa Mindanao, miss na po namin kayong lahat na makasama talaga face to face, makabanding kayo, no? Talagang yung mga regional shows natin nakakamiss po. Pero konting kapit pa po, talagang nowhere to go but up, and things will be better for the coming days. Kapit lang po tayo at talagang mapapabuti pa po yung sitwasyon. Huwag po tayong susuko. Nandito po kami lahat. Nandito po, tulungan po tayo sa lahat ng bagay. And
yes, dasal and mag-iingat po kayo palagi, no? May mga protocols pa rin po tayong dapat sundin. Ayan, nood po kayo ng mga shows ko and the rest of the gang, and malalaman niyo po yung mga shows ko pa. Ina-upload ko po yan sa social media accounts ko, Denise Barbacena. Ayan. Follow niyo po ako sa TikTok, Facebook, Instagram, and Twitter. Ayun. Thank you very much, Denise, for joining us this morning sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat. Always a fun time with you guys. Thank you. I hope next time in person na. Yes. Stay safe. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.